Pinalalawig naman po ng pamahalaan ang drug clearing operations sa lalawigan ng Pangasinan bilang bahagi ng patuloy na kampanya upang mapanatili ang seguridad ng publiko. Tinalakay ito ng mga opisyal ng pamahalaan at iba't ibang mga ahensya sa ginanap na First Joint Quarterly Meeting 2026 sa pagitan ng Provincial Peace and Order Council at Provincial Anti-Drug Abuse Council sa Lingayen. Kabilang sa mga napag-usapan ang pagpapalakas ng kampanya laban sa kriminalidad, insurgency at iligal na droga. Kabilang ang pagpapalawak ng barangay drug clearing operations at pamamahala ng mga rehabilitation program para sa mga individual na gumagamit ng iligal na droga. Ibinahagi rin sa pulong ang pinakahuling ulat sa peace and order situation sa lalawigan. Dumalo rin sa pagpupulong ang mga kinatawan ng Department of Interior Local Government or DILG at Philippine Navy, Philippine Army 702nd Infantry Brigade at Philippine Drug Enforcement Agency or PIDEA. IFM News. IFM News. IFM News.